Kami po, ang La Pamilya, ang Usalangail. Nag-record kami nung una kan dakuan. Kandang maray batasan kan nangyari tag 300 pa itong bayad. Ano yun? Nag-record ka mo? Maray bayad. Wala man kami simaling na libre kami kay napakyanan kami doon pera trade. Tapos sama ito. Bisa nang kanina kami kan tita, nabayad yun kami. Hinaguma kay yung parte na lang. Quality mixing tapos para ako na time bara sobrang kamara di pamati ko ang effort na gingawas ba ni tita na to niya talent lasan mga iya pag share usahititan na nagre-record kita ng paputikod na makakuha pa sista pag diri mo na kukuha tutunohon kaniya tutunohon kaniya pag usay ko na mong giapon na nagpahasa amon ng parte recording kay kami basta tumakalapat lang masulod la diri ka lang magtabang dinan goods na dito dito mga sista kay bakit kami nang One light o gitara. Amin nga tono. Dari pa, igbaw pa. Bisan ito rap. May namang iyak ko. Bisan rap yan. Hindi naman kunin. Hindi naman kunin eh. Yung kailangan niya nito. Amo confident kami. Itamon kantak na. Okay, diri nga pasok ba nakakonggip ko dito kontitan nga. Undas pat giyap. Ito lagi nga kuan nga diri. Diri ka na di na madara. Tambay na kami tanibal tapos pagbato yung pala online. Mga pamilyar ko din mga linyada. Sama lang tayo sa magkamakrigo din mo kay. Pwede niya yung pipinabati nga. Ito nga kanan dir na madara nga kuan nga instrumental. Tapos tigdat yung sumaring. Surat ni Dolo. Surat kami ni Bal. Tapos pag kuan ito naman pag sumaring tita. Sugar daw yun kayang gitara. Amo na. Kuan na, bagsakan na niya kuan. Awan pag yung pagpasa radyo. Na diri makuri pagpasa no na. Makuri. Kay ni maneta mo pa to na time. Kami mabayad. Kami pa mabayad. HMOR, imagine ha, nagpasa kami ito. Di ba, ABCB ito? Kami pa mabayad kami era. Oo. Naman po yan. I don't know, basta kay... Kay pag-intindihan, anak ko naka-istorya dito, or kamati ko, DJ at ito yan, nakakainom ko sa, by seconds ba, by minutes, babayaran namon, na so dito. So, amo ko din struggle ito na mga time, kaya paano na naman, pakahimulan kanta, okay na. Kaya usagam naman ako, maka-playhin kanta ha, radyo, amo ganito usa namon, nakakuha na kami, baga na akong siyahan na dream, masabad ko lali na flow. Sunod, nagagulong kami. Nagamayan ako, kung ano doon tatkantan, magpapaplitaran, dito may makakabatibay na pwede ngayon inanaakan, waray-waray ba na Alam radio logo na rin. Oo. Mabatan, di ba? Alam radio logo kami nakakuha. Oo, na. Server. Libre. Loka na yung server barante kung ano nabot yan na. Light manager. Yan naumbuli ka server ka ng local server. Imagine ito, bulos. Kung bulit ito, hindi niya panmasa. Hindi na panmasa lagi. At siguro man niya tours la. Pero di rito niya panmasa. Bisang palit bit pala, di rito diya. Pero bugbog ito diya, di na ito nga ito. Disgrasya lang may dito na play. Disgrasya lang ito na na-play. Disgrasya pagod. Ikuan ni Digimon. Digimon Sor. Iya ito na play. Tapos ito na, hindi kami natod na may lagi na request kay ayan nasa niya, medyo ko nung nag-request. As one time natambay kami, may tumawag. O karo, kaya makahan daw ko no, kung nanot din na request. So, nakaka-overwhelming na tayo na. Ito ko din feeling mo ada ka sa truck and tapos bumabatian mo, TV yung kanta. You know. Ito ganado na part-time. Nag-iimo kami. Mati na ba kami ng project. Ultima, haros
gumawas pa niya balay, magbandil na. Kante na sabi ito ba? Pare. Pagkawasan bulos, dire pa kadto la pamilya member. Tapos umayon ako. Okay, wala pa. Nakatukad ko balay naglilimpyo. Ano ba? Di ba Bulos Di ba? Di ba kung magsisipin ka, Sugo ka ba? naglilimpyo ka sala, di ba? Naglilimpyo ka sala, nagsisipin ka takay, naglilimpyo nga ako, may sounds man ito. Kumasin nga kanta nga bulos. Ano to, love radio at ano? Radio. So takay, naka-tune mo kami to love radio. Amal to nga. Pag gawin nga bulos, namis ako kay waray-waray. Kay Karugan ko na mabatian, English songs, OPM. So, halo. Mga kabatikan maray-waray. Ganado, matapos na akong patun. Kikinanta maramit lyrics. So, kumbaga, nababatian na talaga niya dati pa. So, Pero ikaw, bababati mo pala. o, pagbabati ko pala. Gusto ko ganado manin. Waray-waray mo pala. Tapos, oo. Tapos, naging fan gyap ako. Okay. Bumati man ako hantikang, han makaupod ka. Oo. Pero nakadto ako, na downtown, tas gabiad to. Kanina, nakakatawa yung pati. Umayon ako. Tapos, nakasabot ako nga, may connection yan ini nga hip-hop nga, nabatian ko nga bulos, patayan ko man hantikang. Tapos, di na ako naging fan ba nga, lugo no, duman love so, pati love so, mo, kaya man nalang maghimo. Tapos, naging fan ako. Impact ito nga ko, Ashley. Ngan Ashley, so kung wala magkay kung puro labas sugad lang ni gangster tapos Ang tinatawag natin na basta naging kita. Ko naman taton. Pangubang padir. Kaya naman natin dire sinendiri to na gangsta na team. Ang termino to nangugubang padir taton naman. Amatan gangster nga kuan nga kanta. Kaya pag gihimo kami ni Jane or nagka-concept kami by ang grupo amo itong bagat nagbubulong sa mga may nito sa nga ano yun nabit ano style ini mga ganun at maangay ni kuan sa din ito na may mga terminato naman na mga pa ang mga panpawayab So nag-appreciate ta kadtuhan na subtansya pero mag-research kami to ang current artist pamilya kasama ito nga. So alam mo pero maghimo gapin love song ba tapos ako naging fan ako. So amo pag introduce sa akon ni Rod nga la pamilya ngay ano Hindi, mga idol na. Pagkat na-amaze ako. Uy, ginagawa. Pero, dire ka to na kuan nga, maging grupo na. Kami grupo ko. Tapos, ang paglaylo na ni Kuan, ni Karen, di ba Karen, nagpan man na niya, naglaylo ka niya, wala naman niya mag-attend pa. Lumakat siguro Karen na Manila. Pero dire pa ka to na pamilya, officially. Hindi kami nakakatukaran Featuring, mga... di ba may mga tinatag magkita-featuring? Hindi kami nakakatukaran so may event na ang mga kanta naman na may Medalya. oo. So nagkong kami pag siguro pag try kan Jane kaya kanta yung mga part na may mga kanta naman na waray gyapon mahuman na dapat ikaran na makanta. Like for example, Sir Kante Parto. Dapat ikarin natin siya ng doon ko. And one, yaman nato santo. May so hindi ato na baga nagkupang kami Nagpupudo pa na kayo, featuring ako. Tapos ako pinakasanta pag nga kanta, waray lyrics. Oh, humming la. Ito nga la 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 la. Ako itong pinakasyan nga lyrics. La la la, diskodal. So, pero kan nakanta, humming. Featuring man nakanta. Tapos sabay-sabay nakatoy ra. Featuring Jane, Hami. Ang natin. Featuring Jane. Hanta dito, Jane. Kumbaga, anakon journey, wow. Nag-journey. Alam pagyakan, haming may mga kanta na ang boring na mula ito like for example All of the Lights di umaran na dito Alicia Keys dito pero kumbaga anakon journey bagang baby steps ani ba journey bagang baby steps ani ba haming ani la so may sabang pera ay lahat ng pagdinakan nila mo. Tapos nating collaborate K-Pax na kadto ha Manila Exodus may part dito May dala yung chat siya. i-chat to diskodal i-chat talaga nagrarap na so makadto naming nakakalimot na ko na ngayon dito Karen tapos si Kuan hi Exodus di ba nakadto Manila di ba Exodus nakadto Manila ano dyan mas good na nakakalimot ko na may part dito ngayon si Exodus di ba nakadto Manila sa mereng Jane pagkuan daw na Exodus in kanta kumbaga in collaboration ba amo nito nga ay nago di ba 2006 Ay, naguto ba? nga diya amon ka sa homes
Kasama na ito, nagwan na. Tapos nagtuloy-tuloy na ito, kaya sabi-sabi ng Carmen, hasta naging La Familia Girl. Wow! La Familia Girl. Dari ka na featuring. Naging Yan na, nanay. Waray featuring. mag-isagira. Hindi ka mahimo nga featuring, kaya no, da ka nalang kanto, tapos featuring nga lagi. Tapos, syempre, mga Ang gigo. kagrupo, waray na. Diri kay waray naman dapat pero magkuhan, Para mag-active maging active kay may mga estudyante pa sa dito. Di pa man mga graduates kay di ba? Oo, ako nga. Estudyante pa gyud pa kanto. College. So, na nga da kaya ra. Gusto ka nga to, diretso na. Ang mga tutudes, ang kanang kwan na. Love Radio Discotor. Wa mo na ito, discover. Ang kirita na to. Tayo mo kita magkakagat dito sa palo. Ayaw. Dito ako sa mga. Ay, bro. May Nag-discotor. Nagkakita ka to, unan, usapan, ang Friendster pa lang nga ni. Ay, Friendster pa. Arabot. Pag, nagkakita ko itong post ni Exodus nga, ni ang ang kalendaryo nga, punuin gig ba iyo ba? Masing may mga gig na logo din eh. So, May usap diskutor mo na. Oo, ang mga diskutor. Wala man yung TF at tuliwat. Orenin po. Inom malatungan kang kao. Ganatin ka matay yan. Pero dapat mga bully kay exposure. Ginahulog to na. Exposure. Nun. Kada barangay nakikilala. Dawa dun. Amo Yan to. kami man doon na Meet and greet. by to be fair liwat Labridio. Pare kami nira. Buga sinyo na o nasing na pinirit or kuan. Kay kami willing kami na kami na. Pero anira baga panliwat ba? Tugim baklot hamon. Ano mo ito? Buga nga undi rin ko papabayaan na sa mga time. Pero Tapos to kayo Kaya ko nga bully. may dakuan, may dato tulong. Oo. bahay sa mering lot kita bahay sa meron na bagay gingkukan kamihan. Pero kaya ito na mga time amo usagodan. Sabi mong gihapon na, mga gihapon. Basta makatukar Kasi ka ano, lang. sinpa, kanang kalala, usgod pag turkey. Mag-uri man ang unang, bisan pag, masang ma-intermission yung barangay ng intermission. Ma-intermission. Ay, magrarap ka mo. Ay, damo din mga lakas, mga makarawod. Ay, kan Labredio, da ako ko rin bulik. Kay Labredo, di man makakagkuhan buot nga kay Labredio ang nagkukuhan. Oh, diskutor. Diskutor. Ito salang good nira. Mga kaya pa Labredio, kay kunain ka, aagiun ka, hatong magkita, itong service ba? Oo, may service ito lang. Amon no, pay. Tapos, Ano ba balik ito? Kuan, Akong bulig yan. bandinghan La Familia ng flip side. So, ganun band ito. Kay kami, kuan, love diskutor. Shoutout kan Sir Berber, lo ka Oo. na dako na bulig ka na. Sir Kuan, Berber, promote salamat. good. Okay, pero may panatawag siya Mr. Berber, ma. Ano ka muna oras makadi? Ang ka mo kukuhaon. May nangalit kami bagong kanta, akot na ako ito kan Sir Pepe. Sir, may kami bagong kanta. Thank you ngayon, Sige, sir. i-email na lang. Okay. Sir Berber. Kung baga waray magyapon pa salamat kay kun waray lang Oo. pwede diskutor makureg rad to pagpromotan talaga rin. Talaga to. Kan hero lahat to nagsugad ano kan diskusyon ano. Tungod lang tayo, bagat ibaliwat. Bagas na nagkuan gyap ito na mag-support bagyapon ba. Sumunod IFM na nagkamay adag yapon doon ito. Pero siguro may adag yapon ang IFM kuan may baga may dan nirap segment or show na nakafocus sa local. Diri pa Sir Berber Sir Kuya Jervey. Maki ang kuan nag-DJ. And nakada dito si Ezekiel. Dito ito na mga tayo, mamito nagasing nga mga eye-opener na mga na-open ka ng mga tapos nagkamayada tulayan kwan na mababatian ng may dasugad ba? Like mga banda, nagkamayada gyapon mga exposure. Kaya di rin man lang trap ato ng mga time may dagyapon na mga sumunod na mga bandang. mga banda magkupay gyapon. Like di ba? Mabati ka bagat sudo mga nagkakadurungan natin ng mga Pero bagang nag-exist naman letera, tikangan gumawas ng bulos. Ano? Waray pa Takip mga na, kumbaga. banda nga. Kuan ba, local ba nga nag-play ni era mga kuan. Oo. Pero may dinad to hera, pero baka siguro nagkuwag yapon nila baka nakakuwag pero idea
going out of one to radio station. Tapos, Ito na. so that time, ito din ang may nabulos. Huminga mo ito. Mo kudlay ito yung kwan. Ang kador nga naman, ang kwan nga yan. Sakto-sakto. Oo, Kami rin siya na waray na number 1. Sumunod, Mo ito ang kwan na. kami ito mga naka-chart na waray-waray. So, ito albayo kita, no? IMOR. Albayo kita ang sadto-sadto. Kuan, biliran. Biliran man ni. Ano na ko na, sing man ito no, mga sad. Pero amot kakpan na hinumduman na amot ang baga beforehand bulos amot na tira baga nagsikat na waray-waray gyapon tapos amot ton tahong Basta nakakasabot baka nakakakuan na kun pag 2000 sa dito 2005, 6, 7, 8 pinadagodan pumusudan ka ng mga locals ani mga waray-waray ako nga local din ito tapos may dapat doon ka ng hadidaha pag kung may da mga locals na matukaran dito Astrodome nagtuwar ka matukaran IFM pag Kuya Jerby daw mo mga locals daw mo tao na pulo ko din hapalo kung kumang ko dito nagbong ko dito kung local local waray na to division Waray na ba din ko kana na to an pagkasunod-sunod bandarap sugat ba ito ang kakuan ni sequence ni Kuya Jerby. kaya mo pala dito sugad dito kay Ano samtang may da nagrarap sige si tapit masunod Mo pa ito. diri na Ano pa ito na event ni Kuya Jerby? oo Wamo Waray Music Waray Festival. Music Festival o Nakakamiss. Sana mabalik. wala kami so may hanagihapon Shout out Maliwagan. Last year. Last na wamo. Yan ang year. ang last na wamo ang Rizal Oh, o amaton wamo pa na Rizal last year. da ako gamitan da akong buligapan wamo bisan na akong gagamit ito sa may mga kuan napakaya na nag-invite ba nasa rin nga na ano din mga ginto karan ako adi Waray Music Festival amin to karan kuan Nakakakilig ito. Bragging rights Oo, ni oo, mo. Sure kasi. ito. Dako na bragging rights sa Salit, mga. tas pagkukong hapon, pagkanan love radio, ito ba sa nga? Nagkuha kami love radio ni Discotor, kasi siya ko ito. Diri kasi nga tanan nga artist pwede maupo dito. Oo. Amutan, baga, kung hapon niya na mga kanin niya na yun. May mga invitation. Oo, may mga invitation. Mga kasalbon niya. Pagwarinta. Bus na kami makatukarhin. Lamay, kiniban. Sumaraga. Din ako ang laba. Nakaka-aksidente na lang. Kaya nasa yun, may katukar na kami hinan to. Ano siya rin? Bunyag. Di po. Kasal. And, Lamay, gihapon. Boss, lagi. Matubangan, may lamay. Jim, tapos yun. Kumbaga for all occasions. Nasa yung pagod niya ito kan paglabay na mo nga. Pasalamat ka mo nga imbita kung ka mo din eh. Ito nga bisita ba ka mo din, di ba? Di tirahon kami nga dito sa Maraga. Aray. Sa bukasan, alam mo bagad gini-stand na balay, kung bayanin, Sister Lost ba may mga paintings na kuan. Basta Basta kayo dudulong kami pangaligo. Dudulong ito pangaligo. Corella Malicia. Pinaka malipay nga experience ba sa pagtukar iyo mga ano yung mga istorya mga Dapat mga pero hakuan ito tawag gini. Presidential suite. Oo. nakakasing kami nga celebrity feels. Borongan. Borongan. Cyclone. Kakuan Aloha nga gig. Pero din kamihan an may uptown mall. Irak nakasiring nga. Di ba? Kami Nakakuan na naman nga local artist talaga kami. Na-feel na naman, nag-sink in na nga local artist. Nakabuk kami presidential suite. Oo, Dako niya ito karum. Tapos kami ito kin hard. So, nagpapasalamat kami ng sponsor sa ito. Tapos nangarigo kami. Durungan. Nangarigo kami. Pagkaradot niya kay Mati. Mga pwede magdudurungan kita. Ibaltar Hindi nakikidungan naman. Nagdududa kami sa kamal. Ibaltar. Nagdududa kami mo. Hindi ka nakikidungan na magkarigo.
Mga ginananam namon ito nga mga opportunities, mga experiences. Hindi rin nga taran magkakadan sa dito. Oo, Kakadang sa experience. Oo. Kung ma-experience mo kayo niya pero Mm. ginado mo Artist feeling ba? Oo. Eh, para sa amon, nakadwa ko ha pag in-invite ka ng katarman o sa lako, tapos ano sa DJ, taga-tanawan. At tulad nga, makurilo ito nga kanang 50 artist feeling. Oh, may mga pagkaon, may rim nun, ma-order ka lang. Pero di ka pwede kumawas. Nangadto kami, alauna pala, umabot na, kalbayog. Kasi kanto kami habubon, ditohan hotel. Duha kami ano. Diya pa ka, ginpreniso lang kami iton. Wala kami pag-awas na bawal gumawas at artist. Ato pa kami magawas na alas 11 gabi. Isakirat ka oras. House arrest. House arrest. Ging quarantine yan, kamu ging quarantine. Huwag malipong na. Sin 14 na kita. Mga artist kami or mga COVID patient. Boring ano. Boring ba? Pwede ka kumanta Nakato dito. ka nanganigap kami nga boxing ring. Ang latest na lang ito. Burunggan. Kumbaga from concert stage to boxing ring. Ano na tatan baga Wala pa ka baga kuan. bucket on a bucket list. Nagpapay ang mga Ay laramit tubig. Ang Grayson. Hindi kasi Baka na prison, nakatuka kami yung prison kiyapon. Oo, kasi naman dito si Tijil and Oh, kasi gano na nga. Bay gusto niya tumukar si Tijil. Okay, may dasa magkakagawas kami ha. Basta magkakagawas kami ha. Paano kami katuwa sa Jil? Pero take out. Hindi rin din. Nga, pwede na pwede pumapak, di ba? Hindi rin pwede. Nakikita ko ito pesos, gusto ko gulap. Bawal. Pwede. Bawal. May battle pa gulad to. Bawal tapos. Oo, maso ito nga mapon. Hindi, dahil mga nagkikita ng mga Priso. priso. Ada yun ba man. Maso, stay put gulap. Awan pulis. Awan na ano. Mga Mga priso bawal pumakpak. Bay na sila, pakpak. Oh, stop. Bangin Papalbago. matapang. Papalbago. Very cool. Dati nga ayaw lagi Para magbalik. pakita niya. Tama audience na damang experience ba ng mga Ay, sobrang klaseng Grayson na, audience. mag-jeans. Paris yun, kuan. Pero makaran lang ang mga experience. Manokar. Hakapira na ka years nga pag tinawagan, di ba? Dama talaga magkakanin. May lagi ito, chances nga. Marisyo. May nagyapon mga Tuyo, Jerry, mga boy, paida, boy. mga paida po. Pero kung sa gyapon na nagpapaupay mga in the long run. Oo. May nas kabiyahaw, no? Sa Short niya experience, na short dapat experience. diri nato sa garon ni kay Part na nitamon ko Live. lives. Iba kay... Nga, di mga ngalimtan, nakamarka. Nga. basta may Kay sugat ba pagka time ba son? Pagka siguro taba kalagsan na. Ano nga time? Time ng Time kawala. time of your life. Oh, time. Saan Iniamon ko next mabilang day, mo? magmamarka na rin magmamarka. Oo. Very Jane. Nga. Ada na theory da. Diba, so din ba ito na pagka, kita kung kanang tawag pagtukar-tukar, mag-ahabol sa dito. Pagka lagas ba sa dito, kaya naman, example, team anak, so dito, kasi, so di ka na nagrarap, magsiring nga, nagrarap ako noon, at dito mo, team anak, papabuwawan ka, di ba, kaya ito bang, ba't ka nagpapanin? Ay mo, papatin mga samboy kuhan man, di mo. ano kinamak din pa Ano kayo eh, durong ka na. Durong mga apo ba? Kung baga apo, ito yung istorya. Eh, Maku, riliwatan ako sa dali mo mga childhood ba na ginukoy kalayo pala kinita lang TV. Pangit ng Ano ba childhood. sige? Lagi na ako pa ng mga kabataan yung kinita lang. Pinigay ko nito passion nito. Anak, magada na ito yung kayo sa sistema. Pag-destined ka nito. ako na diri ko naging okay na sumunod din ako. Bahala Pero if ever man may share ko na sa dito ni. Pero tayong mga bats, sunano tira gusto. Destiny, ni kay para sa akon, kunwari ako mag-sketcher man, diri ko makikilala hirod. Ba nalok ba ka kito nga. Kung diri lot hikan nurudot nga hiya, diri lot ako mga daha concert stage. Wow! Dream come true gyud ito. Okay. Kan nakanta man din ako na. Elementary ako, nag-intermission naman ako, grade 3 ako nagtikang. Solo. Dapat May pop production rice pop. salamat kita Jane kay
labutan, di ba? May mga singkit na mga kanta. Dakon duro gyapon an amot ni Jane niya craft. Ito niya mga himo na di naman siguro na iyayakan na yung personal ba. Pero pagka kami lang Niso na amis ko ko na parts ni Jane niya kahimo niya chorus. Itatapon namon na iya ko dito ng chorus ko daya. Oo. Tapon namon na iya. Ngatalan ka muna surat. Ngatalan. Oo, bagat kanya-kanya. Pero nagbe-brainstorm man kami na. Oo. Jane like for example sakay na. Kubati namon yan beat na kami sa yung bati namon din. Puri lamang kayo. Pero marang ulap mo talaga din bubuhat, di ba? May passion kayo to. Kung ka talaga ito. Pagsarat. Oo, gano'n kayo. Di ba yan, diriya pressure, di ba? Kay gusto mo tayo yung bubuhat. Tapos sa Lisigyapon, di ba? Sa Dahil Lisigyapon. mo naman ang salisi, kulop. Siguro alas Tapos 2 tapos kami nagbotos. Alas 2. Alas 2. Ay, yan na naman. Magkalong. Masira ka to. Kapasal ho. Mga 207. Tatap. Para kami totoo yan na gano'n. Dito kami namutos. Tapos nakita ko yung Kani collection ng mga beats kan sodos ano. ito na bit. Oo. Pinamatakitan Random mga na bit. bagat sa debate ba? Kulop la ba gumawa si to. Uy, gano'n. Kasi lubis ito. Ipaksa naging bit. Pero kung pa to kuan pa ya raw pala na maripan mga ito no yan naman ito gindugang ito ito no ba pero Brainstorming may na yung pattern na tapos magbati na tapos history lang kami na brainstorming topic ini bagahin may uyab ka ba tapos kaptin maupay kay bangin humanlas ang mga na shampoo ko dito na tayo to mahanlas tapos pagbati ko niya kuan may may ito na uy, masuntos. Amo to. Anakon verse. Pare, tinjig ya, herote. Amo verse yung tabay ito ba? So, dito han carriage han beat. Naangay ban. Bibiri ko na lang inihimon na verse. Bagat, pre-chorus na. So, kondawa di. brainstorming na to. Mas ganados. Nakuan na mo na. Bato na mga time na sikat hiyapi. Nagmayadak sikat hi banal. So, una ko, try yun na ito natin O, sikat na ito, banal. Ang pangan na nila kahit pangit. Ang green peas, ang kaan pa na ito, Awan chubols. Balls, try na natin ko, Papagay ka na ng banal. Ipapagantini kan banal. Gigap ka pag Maupay kan banal kay Dimi, Di ba kay kunhig banal, bagat bisan ultimo an intro. Diri ako, nadira ko ng hip-hop rap. Di ba, kung baga kung nakatuman sa dito, baga diri magiging sugalit sound. Ultimo an intro nga, di ba? An intro ito, that's what they were, ito na. Mga basta kay paggawa sa tuhan siya, Maricel na mga part. Awat sinisilan ng kilig. Ipapatuwar ka itong mga nagabati ito ang patitong ni Carla. Ipapatuwar ito ang mga jeep nga ni Manila. Mga jeep, mayroon mga speaker. Papatuwar ito sa lisi. Sa lisi, taong ni Carla pati yan. Ikaon to, binagol. Oo, kapatid. Pero nakarinig. Narito ka pa ito, Manila, una ka ito ka Manila. Naabot na Manila. Anak ko, trabaho kaya. Pagkanto ko, namamati man ako kay anawan na akong cellphone, baga, nabubutangan na yung kanta. Kaya na Samsung baga. O, pera ka Touchscreen na kanta. Limited lang memory. Babaliwan ko sa gusto natin limot. Kapatid na kuhaan ka trabaho nga, taga Juan Davao. Maabot yan ko na sa amin, ng mga kanta na ganyan, mga waray. Mabalik gan. Kuno ba tahong ni Carla, mo gabi niya tahong ni Carla. Di ba, mga Mindanao government Cebu, naabot man dyan pa. Masurot para mo. Maringan kabinlitan na rin. Yan na ba natin yung story? Maringan kabinlitan na rin. Amot ko nakapagpapit na patok. Wala! Basta magda... Nakakasakal sa ulit ang king. May ano natin ng story, wala yung kapit record. Maringan kabinlitan na rin. Basta kayo. Orang! Kasi rin na yung rundang-rundang. Sige,
Ano, kinadto. Oo, marami pa istorya ba? Diri na, kumbaga, utron man nga, diri na hiya, natural na. Gusto ka, patarawan ganito na yan. Pero yung namin nila Bakit ulit ka na? Kasi natin, Okay guys. Okay guys. Sir, otron ta na Uutron ka na kay Mahubog na lang kita ka. maray kung kapidlit ang record. Diri lang pag rin nagyaya ka na. Niki nagtitikang na. Diri ako wari ka rin. Wala na film. Wala, thank you. La Familia and iyo. La Familia sponsor. Para na tanan. Damo ka salamat, Dayen. Shout out kan Chilo Wings, kan Exodus, kan Louis P. Louis. Busi southbound. Southdown. Yan kan dapat ang tanto iyayakan ko kan didahan Raploban pero sobrang ng karisyo dito na natatadamon karisyo na natatabor ka naman gusto mo pasama kan Ryan Soy akong classmate partihan ini na t-shirt yan kung hinong gusto magpa commission in so din eh punta ka na Ryan Soy isa na gusto niya na design paintbrush spray in spray ganda ito yeah. Stabilo. Yes, lang. Bale, thank you so much nga. Salamatan niyo kuan istorya ba? At least yan na. Para. Sayod. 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 Chika-chika mo. Chika-chika. Chika-chika. Pero kay na itaw ba? Itaw ko liwat karan sa rin naging mo ako hinin. Purpose ko ba? Yung story gapon. Ako ba? Tapos, iti balewat. Bago pala, ito ba nga? Inspired. Para ba tao, hindi pa ba nakita? Oh, natukar ngayon niya. Para may danera chance. So dito, kita, baga, kung may kita chance, mo may ito, baga, itera, baga, kung daro na mo nga chance para era. Kami gyapon gusto namin pasalamat na ay mo nagbuhat ka ba yung sugad gyapon ni na Kaya nasa nga, pero waray ko na nagsusulad ba? Kuwan ba? Ah. Kanan na aton ba? Local. Waray, good man na. salamat ini na igayon gyapon ba bisan bagan may daguti ay banatan ng mga masayuran ni angay man yun mahinat angay masayuran pero May di ka na nakakalawasin mo. May tagay pa. kulang pa inin Panginom. Kay, okay lang. Mo pa ba? Mo pa ba yung dismiss na? Oo, Oy, thank you so much. La pamilya ngayon. thank you gyapon na namon lights Sound. sa oras na pag ginang ibagod man may training Namon walking lights. Sunod na mga istorya turbo-robit Kuya Dayin. Bantay niyo. Damo pa niya mga local Iminim. artist. Oo. Iwan. Black minus 9 Alright, thank you so much. Once again, Lo Pamilya! Anatong sinisiring at, hi, kami po ang La kami ang Familia. pamilya Salan L seryoso kami kami ang La Familia Salan L Petrogan. 1, 2, 3. Hi, kami po ang La Familia, ang Usalan L. May daging damo. Duha.